Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Paul and isa po akong OFW dito sa Hong Kong. So, hello guys! Welcome back again to my channel. Yan, mag-update po ulit tayo sa aming pinapagawang bahay. So, medyo natagalan tayo sa pag-update kasi medyo pinatuyo pa namin yung isang part na nilagyan ng slab, tapos nilipat namin yung mga ginamit doon dito sa naman sa may harapan. So, kasi medyo magastos po yung mga kahoy and marami kaming nagamit na kahoy sa pantukod, ayan, sa pagpoporma ng slab. So, may isa pa po kayong pwede nyo itong i-try, i-research, yung tinatawag nilang steel deck. Ayan. Sa pagkakaalam ko, mas makakales po kayo doon, less ng mga kahoy, hindi na kayo bibili ng marami pang kahoy. And I think yung bakal, hindi din ganun karami na tulad ng traditional na pag-slab. Ayan. So, try nyo po yung i-search yung steel deck na tinatawag nila na baka sakaling mas makatipid kayo doon. So, kasi nakaumpisa na kami ng ganito traditional na slab, yung pagpapaslab yung ginawa namin. So, eto na yung nagawa namin. So, eto is ibibigay ko sa inyo kung ilang piraso ba yung nagamit namin ng mga kahoy dito. Ayan, makikita nyo naman dyan sa video na marami talagang kahoy ang kinailangan para lang ma-secure yung slab, yung pagpapaslab natin na hindi magkaroon ng problema. So, kailangan mo talaga mag-produce ng maraming kahoy. So, ito na yung total na nabili namin, lahat-lahat ng kahoy, lahat ng mga coco lumber, and mula dun sa pagpoposte and ayan, paglalagay ng slab, kasi gagamit din tayo ng mga plywood. Ayan, ito-total natin kung magkano nga ba tayo sa mga kahoy na ginamit natin. So, ang mga ginamit namin dyan is 2x3x12. Ayan, ang presyo niyan is nasa 132 pesos. At 2x2x12, ayan, nagkakahalaga din yan ng 88 pesos, diba? Medyo may pagkamahal na yung mga kahoy. Ayan, yung 2x3x10 naman, so 105 pesos. 2x2x10, 70 pesos. So, kailangan namin ng 15 pieces na 2x3x12, 20 pieces na 2x2x12, 40 pieces ng 2x3x10, and 100 pieces ng 2x2x10. Ganun po talaga karami. So, tapos kinailangan namin dyan, ang ginamit namin na pangsalo ng semento or yung sa slab is yung pinoli plyboard, kasi ano na siya, maganda siya, 1/2 na pinoli plyboard kasi makinis na siya. So, makinis na yung paglabas ng inyong kisame or magiging kisame doon sa baba is makinis na. And gumamit din kami ng ordinary na plywood sa mga poste, yan, sa mga forma. Kung makikita niyo yung mga forma ng mga beam and yung mga poste namin, yan ang pinagamitan namin ng ordinary plywood. So, ang presyo ng pinoli plyboard is 730 pesos. So, dito po yun sa lugar namin. So, nakadepende po yung mga price dyan sa lugar nyo and sa pagtaas. Depende din po kung tataas yung materials or bababa pa.
Ang ordinary plywood po dito is 495 pesos. Ayan. Sa Pinoli plyboard, 5 piraso yung kinailangan namin. So, ayan. Sa ordinary naman, siyam na ordinary na plywood ang ginamit. So, ang total po ng mga kahoy na nagamit namin, total presyo ng mga kahoy na yan. Kahoy pa lang po yan. So, naka 23,045 pesos po kami. So, yung iba less na po yan. Yung iba naka-less na kami. So, kung i-compare nyo po yun, kung mag-canvas kayo dun, about dun sa steel deck and sa kalahati pa lang po yan. Ayan, nga po pala, kalahating part pa lang po yan. So, ang ginawa namin dyan sa pag-slab na yan is, yung inuna muna namin yung kalahati. Then, nung pagkatuyo niya, ito naman yung next, yung sa may harapan naman po. Parang makatipid kami sa kahoy. Imagine, ilan ng kahoy yung nagamit namin, nasa 23,000 na. So, kung bibili pa kami, kung ibubuuin namin yan, so, gagastos ka talaga ng napakalaki, diba? So, try nyo po i-search yung steel deck kung mas makakalis kayo doon, much better kesa magkahoy kayo, less scrap pa, diba? After nyo magamit, yung mga kahoy, kung wala namang kayong, kung wala nang paggagamitan do, matatambak lang siya. So, diba? Pero dito yung sa akin kasi kahit pa paano naman magagamit ko siya kasi hindi pa po kasi total ito matatapos. So yung halimbawa yan sa gate, pwede muna namin yan gamitan yung mga kahoy na yan kasi pag-iipunan pa yung gate and mga grills sa taas. Ayan, pang natin. So kahit pa paano magagamit yan. And ayan, yun lang po yung i-share ko sa inyo, baka sakaling mag-canvas po kayo ng mga yung about dun sa steel deck, baka mas makaless po kayo, diba? So, for now, ayan lang po muna yung ating update. So, next time, next upload ko is ito total na natin, nakamagkano nga ba tong pagpapagawa natin mula umpisa, ayan, mula sa umpisa hanggang sa nabuo na siya. As in, buo pa lang po, hindi pa po totally fully furnished or hindi pa siya totally finished na makinis yung bahay and may mga pintura na. So for now, pag-iipunan po natin ang sunod na pagpapagawa natin. Kung mapapansin nyo naman po na paunti-unti yung pagpapagawa natin dahil hindi naman wala tayong ganong kalaking budget para ituloy-tuloy itong ating pagpapagawa ng bahay. So, ipon po muna uli. Ganon talaga. Kailangan lang na magtulungan uli kami mag-asawa para sa susunod na uli na paggawa namin. So, konti na lang naman to and finishing na lang ng bahay. And yan, pwede naman na sila lumipat dito after na matanggal yung mga tukod nung sa slab. Yan, pwede na nilang ayusin kahit paano muna and tumira na sila dyan. Pwede na, wala pa nga lang bintana, so lagyan muna natin ng improvised na bintana. Yan, so punan pa uli natin yan, yung mga bintana and gate grills. Yan po yung susunod natin na project dito sa bahay. And yung yung floor tiles, yan yung buong tiles ng floor. Ayan, next project natin yan. So tiwala lang po tayo and work hard para po sa ating pangarap na bahay, diba? So maraming salamat po sa inyong oras sa panonood. So hope you guys like this video, and kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button, pati na rin po ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. So i-update ko po kayo next yung total na gastos namin dito sa pagpapagawa namin. So mula sa umpisa, i-total na po natin yung
kabuuan kasi nabuo na naman po siya. So, konti na lang yung mga finishing na lang ang kulang. So, ayan guys. So, bye for now and thank you for watching.